Sa ikalawang pagkakataon, muling napili ng Police Regional Training Center o PRTC Bicol ang Ako Bicol Online TV na maging miyembro ng kanilang Advisory Group for Police Transformation and Development. Nitong Biyernes, Oktubre 24, nang isagawa ang oath-taking at meeting ng mga miyembro ng Advisory Council. Kabilang dito ang religious sector, business sector, senior citizen sector, academe, LGBTQIA+ community at House of Representatives. Ayon kay Police Colonel Richard Aquitania, Chief ng PRTC-5, binuo nila ang grupo para makatuwang nila sa pagsulong ng kanilang mga programa para mas maging maayos ang kanilang serbisyo sa komunidad. Hindi lamang kasi sa paghubog ng mga kapulisan ang kanilang ginagampanang tungkulin dahil sa nagsasagawa rin sila ng mga inisyatiba gaya ng tree planting activities na malaking bagay para sa paghilom ng kapaligiran. Ito yung makakatulong lahat to evaluate and assess our plans and programs in line with the need of the society. Kasi ang clientele namin is the community. Sila ang mag-feedback sa amin if we are doing good. Kasi lahat ng train namin na police officers or police commission officers, police non-commission officer, they will go back to the field or to the community to give their function or task to the society. Dagdag pa ni Aquitania, naging mabusisi ang kanilang pagpili ng mga miyembro ng nasabing grupo. Buo din aniya ang kanilang tiwala na magagampanan ng mga ito ang kanilang papel sa grupo. We have a technical working group to identify yung mga qualified na advisory members council to be included as our advisory council in RTC-5. They should be morally upright and have a good moral character in their line of business or line of job. Yun ang namin, ang one of the selection requirements in choosing the advisory council. Kabilang din sa mga natalakay sa pagtitipon ang nalalapit na pagbubukas ng kanilang schooling at recruitment kung saan malaki naman ang gagampanang papel ng academe sector. Bali, mayroon kaming upcoming schooling and recruit. Magkita natin sa labas na ongoing yung process ng ating mga police applicant. Makakatulong ito yung ating mga advisory group, lalo na yung mga nasa academe na magbigay sila ng mga subject matter expert coming from sa academe. Like for example, sa miyembro na ang ating vice chairman na si Dr. Raper, pwede siya mag-provide ng ating mga subject matter expert. Ang Advisory Group for Police Transformation and Development ay ang external partner ng pulisya upang maisakatuparan ang PNP Peace and Order Agenda for Transformation and Upholding of the Rule of Law o PNP Patrol Plan 2030. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. That is why kailangan po ng PNP na